Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, at malayo sa sakit sa araw-araw. At para lubos po kayong gabayan ng ating Diyos sa makapangyarihan sa lahat, sana po ay magpursige po kayong manalangin sa araw-araw at pagkagising sa bago matulog, para kasihan po tayo ng mga espiritu na nagbabantay po sa atin at mga anghel at si Diyos ang makapangyarihan sa lahat na ating ginagawa sa araw-araw. Sana po ay tumutok po yung lagi dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Marami po akong ipagkakaloob po sa inyo na mga orasyon, iba't ibang klaseng orasyon po. At intindihin nyo na lamang po para unawaan nyo lamang po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga nasa abroad man, maraming salamat po sa inyo lahat. Shout out po sa inyo lahat. Yan. Ang isi-share ko po sa inyo ay gamot sa hinahangin o nasiraan ng bait po. Napaka-importante po ito na ang nasisiraan ng bait po ay nakukuha minsan sa lipas gutom, sa yung karamihan po ay yung nasobra po yung utak na yung marami pong iniisip na hindi po parang maraming iniisip na ano-ano at tapos hindi kaya ng isip po natin na mag-circulate po. Kaya minsan na parang nababaliw, hindi mo malaman kung nagsasalita mag-isa at karamihan po dito po ay mga babae rin po nababaliw po kasi minsan yung bagong number one po yung bagong regla po na kung hindi kaya ng resistensya ng ating katawan po, yung wala pong 3 araw po o yung malinis sa katawan ay naliligo agad, hindi pa tapos yung regla nila, bawal po yun. Pag pinapasukan po kayo ng hangin sa ulo, pumunta sa ulo, siguradong kayo po ay makukuhan po, masisiraan ng bait. Umpisa na po yung masira ng bait, tapos malilipasan pa kayo ng gutom, tutuluyan na kayo masira ng bait. Sa mga problemado, number 1 po rin po yan yung problemado, tapos kung ano po yung iniisip-isip, nababaliw po siya, hindi kaya ng isipan niya, hindi po niya ma-absorb po na kaya at umantong sa kung po yan, nasira ng bait. Kaya sana po ay bago po nyo isipin nyo muna po na para hindi po kayo masira ng bait, ay palakasin nyo po yung pangangatawan nyo po at pag-isipan nyo po na minsan po manalangin po tayo sa Diyos ang makapangyarihan para hindi po tayo ilubos na ipahamak po. Minsan po yung mga nag-spiritual po rin po, pag di kaya ng spiritual na hindi po kaya nila na isa rin po na sisiraan ng bait po. O yung mga taong ginawa po na masasama, sinisiraan ng ulo, yung mga kinulam po, minsan po yung mga kinulam po, pag hindi kaya, sisiraan ng bait po yan. Maraming kaparanan po yan. Ito po, pangkalatan po ito na aking pagkakaloob po sa inyo na magagamit po sa ganito po. Kung gusto nyo po makatulong po sa isang tao, yung paumpisa pa lamang po na parang nararamdaman nyo po na paumpisa lamang po yung pagkasira ng kanyang bait po, ay itulong nyo na po. Usalin nyo po ng 7 bisis po at ipo sa puyo niya. Ito yun, gagaling po siya. Gawin nyo po umpisa nyo po mag-umpisa po kayo sa Biyernes po o Martes ng umaga hanggang Biyernes po. Basta Martes, Biyernes lamang po yung gawin po. Ito po yung kusang gagaling po ang nasira ng bait.
Saka sana po pag ginawa nyo po itong orasyon po ito ay sana isa po sa isipan lamang po para kumasip po sa inyo ang orasyon na inyong gagamitin po. Kung ipakakalo po sa inyo ng mga espiritong nagbabantay po dito sa mga orasyon po. Narito pang orasyon po. Nictoris, Inictorib, Jeremium, Bractium, Camdeum. Inictoris, Inictorib, Jeremium, Bractium, Camdeum. 7 times po na usalin nyo po. Usalin nyo po lamang po ng pabulong. Wala po nakakarinig. Tapos ipon nyo sa kanyang puyo. Sigurado pong gagaling po yung nasira ng bait po. Yan po. At sa may mag-comment lamang po kayo kung medyo alanganin po yung video ko po para ko po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga nagtitiwala po ng Hiwaga ng Pangasinan, maraming salamat po.